Hindi naman na. Ito wala. Kami, kami yung naboy. Nagaboy. Diyan ang mga salsa. Pwede na magtabo. Tinda na sa kuya. Tinda na sa kuya. Ano? Yan na. Palatirong tayo mga agka. Ano po? May accessory. Ang kalan. Tinda na sa ko. Gire. Kung ano mo na ito. Kuya na. Mga pinsan ko nga nga pala na. Ako na sana. Basta. Tapos na siya kasi sikir. Sige talog kasi Jay. Down please, no please down. Baby. Dapat, ano, after 5 minutes na ang ano, yung ano ba ito? Within 5 minutes. Bakit ka gano'n? Masin ka na rin. So, yung mangyari, ilos ka? Gumawa ko. Kaya ano dito? Sino mag-retreat? Natimpla ka na? Hindi ka na mag-retreat na. Open ka, ikaw ah. Kapag ka, hindi ka mag-retreat. Ikaw, Ring. Abuk. Kita ngayon kan digagana mo. Kamuya na kuya Joe. Iyo ping sa kuya pa din mo ito. Yes. Nililis mo ay yun.
nagara naman, nagara naman. Nagara na force may mga hindi naman yung tama-amad. Hindi ngayon yung pangarap. Show. Uy, 32 na naman ito. Uy, 32 ayaw. Ubus na kaya kahit sila yung matig-control si 32 na naman. Thursday. Control bigyan din ano ka nga. Hindi na po. Ano na sa ko yung giro ni. Hindi kami muna sana. Parang mga rin na dito. Pagan ya ano. Ito to sa ito dito. Kurang mo itutot sa. Welcome ba? Oh, welcome ba? Ay, namin ito yan. Ano? F. N-O-V. I-T-H. Uy! D-H. Ay, ito, ada pa na ito, pang ano, ako po. Kunang, hindi na ka yung mga ini. Kaya, B. Ayan. I, N, D, Tangado, pasirap. Ilang malakos. yung ano po, parang hayo. Notice, don't be, believe. Ano mo? Ay, talaga. Pag ano, buto ba? Pag naliban, gamitan ko. Basta dahil pag ano, oh, kaya pag-retrieve na, oh, suwag na kila din. Wala na naman daw, anayo po. Huwag mo siya na itatapda. Ako sila bibigyan. Dilitong ko lamang ang gabo. Kasi pa ako nakalit, dilitong ko link na na eh. Ora. Uy, bali. Hindi, mag-link. Kapagalan lamang. Tawal naman sa ito kung may oras. Uy, nagana na naman. Buwan ko ito pa rin. Ay, puto malayo. At sir, mag-inig mo naman, uyan ka ng username. Dahil mo naman na-block na, binalo ko na. Thank you. Pag pinakababaw ka, Difficile po mo. Number kayo. May kape, ano? ano ka? Ha? So, 20. So, hindi, hindi,
Yan batag ini. May binakal ka? Dito. Hello. Tapos yata. Taruh ka na din naman agad na. Oh. Yata mo. Oh, dami nga. Ganun kape. Dua. Ikaw katulad na Yan, yan mo daw. Di ba nalaga, no? ha? Gamot ka namin ito. Wala ka kung ano dyan ang umiyak. Ayun na pala yung titingnan niya. Bawasan mo. Ang iba na bawasan yan. Wala. Ochi. Ito. Mga pira ka mga uy, sorry. Wala. Yan ang batak. Kaya. Dua. Sabong. Ikaw. Hindi ko alam ko. Basta ko. Okay na, katard. Tingnan ko din na yun. Hindi na lalat na kaya ako daw. Hindi na daw, adito ng ano. Tinun mo na sa ko. Magalit na mga ako. Nakakatawa. Oo. Oh, yun na ako iba. Dito tayo. Hindi na ito ba yung man? Yan. Hindi na ito ba yung man? Wala mo ka ba? Ano ba daw? Wala ko rin. Kami mo ba ako? Or, One, two, three, one, two, three, one, two, three, one, two, go. ayun, mga idol ko ba? Alam mo, Ano yung engine din? Hindi kami. Ito. ha? O yung engine din mo dito. Ako na di kami. Ayaw nga yun. Yun ang username, number, okay. Pinaguluwa. Kayo. Wala natin yan. Takbo, di ko sila na. Ibang i-answer mo. Ano ba yun? Deng.
Ben. Hindi. Sabi mo yan. Yung ako. Hindi yun. Hindi yun. Magkasal talaga ako to. Hindi mo na naiintindihan. Sarap yun na yan. Uy, siya, pili. Pwede na yan. Ayun. Ito. Kuya Jun, ang lagi ng Kuya Jun. Ano ba ito, girl? Kuya. Ay, durang nilo. Okay na. Nakakawin ko na. Ako napira. Uy, may ano, may taro. Take me to your heart, take my love, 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 love. Ano na ba ito? Ba? Sabi malayo. Pinagpala lang sa iyo. Ano yan? Ano po naman po yun? Nagkataon na naman po. Oo. Kaya na po. Okay na, kabayan natin. Ay, ilang ko lang. Good feet, dog. Ipalaan. Palangan, sinasabi ko mo. Wow, yung my favorite, I hate it. Ay, hindi ko pa to. Pakala. Papala, ano po pala? Ay, Pakala. Uy, ito si Kibero. Yun ako original mate. Uy, na si Kibero. Huwag mo na. Napaligilin. Kaya nga mo na ano. Saan kang live ka? Orang mo na ba? Ayun mo na si sobra lang kayo. wala ka ng selfie. Saka, Ano po na ito dito? fixing yung cornet. Ako yung sila. Uli-uli hindi kita ako sa 48. 48. Ay na, ako. Happy New Year. Tulog ka pa. Ano lang kami doon ko kotak para dahil na sa nagpugot ko sa training. Ayun na right. Nagagana ka ako. Tulog ka na naman. Matalang ka na bangan tangan. Tuturo nga na pagbaglas mo din. Nag-reflect ko ka sa account ko. Nag-reflect ko sa account ko. Yan.
Yan. Yan ka ng oras. Minsan ganyan natin kukuha ko dyan yung permanent. Wala ko. Yan. Wala pa. Pero hindi na. Oh. Putang ina ko so. Ganyan. Kinornek. Ay, nandiyan na, nandiyan na. Ayaw, big ano. Ang hayop na ito kasi Sorry, naawaw. nakakabwa ang hayop. Sorry, nahanap ko pala ano na ako. Ano naman yun, kasi ano mahanap mo yan? Mali na daw ako. Ay, gusto ko rin yung gusto ito. Buko na nga, yung game ko na Di ba kaya ikaw, tanga? Ayan. Hindi naman dito. Eh, Really? ulit yun na yan. Hindi naman po sila bumili. Hayop ka yun. Ito mahayop ka rin. Mahayop ka. Pinalugod ako mga hayop. Ano po ano? Tingnan ba? Gold? Yes. Sige. Yan yan. Bisita ka na. Bisita na po. Oh, wow, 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 wow. Kung sa ex, ano, Ayos na ako. Yung pala nito, waiting. Naka-admit ka na yung ko. Really, okay. Music ko to. Oh yeah. Ay, ano nga na kuling tingnan? Yung magtitinat. Yung magtitinat. Yung mga ako nagiling ka. Yung magtitinat, magkano na? Ano, blow. patay ka mo. Isang ayos na tinudo.
Ikaw doon. Nawalan ako naman na. Pati mismo ko diba? Inapira. Don't wait, no. No, wait, Doon na sa pato Mario. Kung ano gusto ko naman. Nakaw ko na turo. Si Yanard. Lava. Ma-observe pa ako nga yun. Sige, sumbi ka na naman. Yung pag na-malton ka ba ako na rin. Pag nagalit ka ka, sumbi ka. Pagkaalalot. Ha? Pero ang ka na. Relevant. Iyo, pag nagagadak aso pre, ay isubi ka nga. Oo nga niyo. Yun ang tagsuan na to. Yun ay nito, ano nang berang ano. Sinutong Putang inang gagong ako pantumbe. Sige na tumugaw ng sila na. Puta ka. Naabot to ayo. Tara na ako dyan. Barit-barit ang nakuta nga ka. Una ako, uto ko. Ay, nabarit na pala na kung ay mababarit pa ako. Ang tuling kong ayo. Aray ka mo. Put. Tuling na. Bubang niya yung na ito. Oy, putang ina! Pagin dyan na! Sakit! Pagin nila! Ano ito? Akon! Hindi dalagan sana! Oy! Putang ina kaya nga yung sabi dalagan! Binaw yung tutututututut! Ano? Binaw yung tututututut! Binaw yung tututututut! Ganyan, bantay. Ako yan. Nakuha na lang ako kakabubuha kayo ng iyo pag neto. Ay, pagkarawas. Ito ko. Pagkara mo kami. Hey. Nasumbi ako rin din nila iyo pag Nakulo ko yan. Nakatana ko dyan. Bato ka ako. Bato ka nga. Wala naman. Utang ako pang ano. Hindi ka magtitingayon ka. Wala tumali ka dyan. Hindi ka na magkubuhay. Ikaw ako yun na eh. Wala ko nga. Duha ka mo yan. Mabalik ako. Di pagpadila ko. Kung hindi ka padila ko nga yun. Di pagpadila ko. Ano ba ka mga badingin ko? Binalit pa ako nga yun. Wala ko nga yun ka. Oo. Nad. Ilet ka pa nga yun ka. Ito pa daw siya. Lalo doon na pwede pabot. Ayos ka. Duwa ka mo dyan ha. Wala mo itong nano. Wala ko rin po na yun. Sige. Yan. Wala natin mo namin magano tama maging mapula ko. Kung tama nang ibalik pa daw ka mga yun. Wala na ito na ako. Nice. Pinaulit ka sa phone, mapapasin mo ka ito. Bakit ka pag-ibig? Ako naman ito naman. Utang buisit ito. Sige kami sa mga. Ano yung pagkatamaan ka ka? Natamaan ka sa bika kaan? Ilag ka? Natamaan na waran ako kayo niya. Ay, kamu yan. Sira ka mo dyan sa taas. Bubuhan na dyan, Ingat. Kumusta naman? Ang ayos ka, kuya. Sarong sako, 40. Sarong sako. Nanalo dyan, Ingat. Hindi ka, Ingat.
Bumalik ka dyan, sa ligbantayan ko inyo. Kaya nga, if man ay niyo, wow, kukunaan. Ay, kung nga, na, hindi ko manikaano. Hindi ko manikaano. Hindi na kumagay, nagturo ko doon. Tulo-tulo man sa nabagay. Hindi ko makotekano. Ay, kung kalbo ka. Ay, na ito. That's in 54. Dati na mong kalbo ka. Yan sa tubig, yan sa tubig. Amel. Hindi, kami. Hindi ko na yung mga kalpungan, haray, dawan. Ang dati ka rin araw, kayo mo. Burao. Mga kabil man sana, yung mga kalpungan, hindi ko na hiling. Ayoro to pala no. Ay, kung kalbo ka. Ubakan ka kabuhay. Ubakan ko na buhay. Ayos ka. Ano, tutok ano. Badang-badang ka. Really your face. Badang-badang ang buhay mo. Badang-badang. So, Yay! nagadan ko to ayos. Nagadan man ako. Yeah. Ano, siya mapasaw. Dumana ka na, dumana. Yan, yan nagigitang talo na motor, no? Bigas ako. Dumana kita sa dati. Sa dati kita sa dati. Tumbe. Putangin na mo. Utang ayos. Alika mo dyan, dyan ako matakat dyan. O, duwa ko lang kami. Dito. Puta man na ayo. Yung nabubuhan nito. Really your face. Really your face. Really your face. Naribin na. Dinupang ko sa ano. Alyan na. Magsakat ka tulog. Tao, puro nito mga ayos ha. Sa video. Sa katon ko ang ayos niya. Anong nabati? Kinaw ko kaya no. Kasi ang puso tubo ko. Dapat ano pag may tubo? Pag binali mo sa baba. Kuya boy. Nagwawara-wara ba ganit? Pero pag binali mo ka na pinaklaso ka ganyan. Naboto. Red. Hindi ka na mag-irot to. Sige, ganyan. Napalipayo mo. Kailan ta ka? Pinakila ko sa gigigan pa. Sige, madang kira ako niyo. Sige. Ano? Bilingin mo. Nakulo na buhay ko. Sige. Ayaw ko yun. Ilangit ko. Niyaw, tampangan mo. Lumpi ka na nga. Agad matay ka. Ano ba ba natin ito na? Buyot na nakuha kang inay. Nakuha mo nga yun ka. Nakuha mo. Kunawara. Tigulo na ako. Really your face. Really. Kung ka ako nabuhay. Hindi ako lang nagadan. Yun ako wara-wara pa. Tibubunaw ka na yun. Lang. Hindi ko alam. Naging wala ko. Naging nakilip ko naman siya. Nagkatawid ako. Hindi ko alam. Ano to? Puta, nagtakas na naman ang ayos. Tubig naman siya ng ayos. Ano? Marabato. Peto. Marabato. Maray ba yun sa ito pag nagiging balto na kung ayos. Ay, kung nagiging balto pa, nasan ako ito? Yan, sige. Duman. Ay, yan. Ay, yan. Oo. Matukor na ako. Oo.
Sige, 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 kayaan, kayaan. Tama niyo ka pinagsukat. Hindi, ka. Yung mga video, siguro yung mga Tumang kita na do. Bibi kita o. Una. Una, patakaton na kaliti. Sakit na. Saka may sumbi na mga lutuyo. Sige. Dapat ka ba dyan ka? Ayos ka. Ako dyan, uy! Paano na may sumbi? Ayos ka, dangat. Ayos na, kamay niya ngayon. Kira na, isang pangari. Ano ko yun? Mati ka na. Hindi ka na. Gusto ko na. Beno. Tari. Nagalawan. O, nakatakat nga na ako, tigdi o. Oy, putang ina, nahulog ako doon. Kapag ito, binari. Pagmamahalin mo. Kasi nagtiteleport ka na eh. F ka ng teleport, mura gunawan. Kung niya ako sa A, Tukun mo. napo ka. Tapos magsakat ka, tapos doon kagirit sa mobile. Pag may nagabon, Pa, pag pinabon. oh, yung kabagay niya sa yo. Walitan! Click! Walit! Yung di kalbong panot. Walit mo doon. Panot? Saka yung panot na ano. Wala na. Sige, yung panot yun dyan nun. Yung panot to. Marabot mo na kahit maglakaw. Kahit na panot, at ka, ako nagbawa. Kahit sa panot. Kasi long na may panot. So, tingin pa to. Ano? Sige, dabutonin to. Pag nagbabae, tarang to. Bisa mabantu dito. Tangay dala ko nakakataka. Puta. Pipi. Tanga, tikar kayo. Tikar ka no. Doko. Nanado ang tanat. Nanay. Sige. Ano ka magubja? Ika daw, ika na. Ika na. Diba tapos ako hindi na ako totoo. Ay puta, dyan na. Kaya ko na puta man kinapa. Sige, ko na yan ako. Hindi ka mong batit ka. Parang ipon. Ay pan, hindi ko utang ginang nawaraan ako. Kapihan! Utang binarit na naman at iyo, hindi ko tao. Bubukang, onyo, ganda na lang nila. Nagugurubang ka na sa ano. Ay po, TV. So, ayun na kusog kang badig. Alalo. What's going on? Ha? Ano ako, tamay. Sige. Ito may kulay pula! Pasok ka na! Yun, ito na. Pero na mo. Dito mo nagbayad. Kaya nga barit-barit ako mga isang Ito! sakay. Pasok na, abo. Dire! Putang desert, nakaturo na maray. Kung meron kita ano, guard? Ano, ito? Yun! Ano? Wala! Wala ka mo nakikit. Ayun po, pagkala. Madalang kita sila. Hindi ka ba, ayaw. Kanya dito, ang bumaba. Kurahan ko. Doon ako natalawitan. Sabi ito tamay, alam ka ito. Barato ka na. Ikaw magdarang. Ikaw magdarang. Kaya mo pigahal yung ulit ka ito. Parang hindi mag-asaw, hindi magiging nakakataka. Big, dinang ito, bilo. Yung kami ano, kung ano ko sa tubigan. Ay, ayun yung malamig sakatan, no. Yung kita man takat na. Wala na ako. Ay, ikaw niya ako. Yan na ako. Alat, kaya niya ako maraming. Sige, magaling na. Sige, balik ka. Ayun, anak.
ibang na nagbarit na kuya. Yun na naman ang Ako review. nag-download ba yung game? Nasa Libihan. Oh, Ha? Nasa Libihan. oh, Lahat. Kaya natawag man. Sige, sige. Sige lang, kami na ba yung sabiya o? Mayikan na yung mga inot. Mayo, kaya nga, iba mo doon kagad na lalo. Ano yun na doon? Ulang na dyan, be. Tinahulog mo. Ginalungin na, tumulong na doon. Nagkalugar mo ba? Sige. Kapatid na naman ako ngayon. Ano? Ano? Ako lang ka na? Ang binali ko pala ko. Gulang na siguro. Lima. Lima. Ay, kaya. Sige mo dyan ako. Mag-stepper ka na. Hindi ka magtatakal na yun. Bakit ka kung ano? Okay? Yan. Natang bali na lang. Ino tata, oh, gadan lang. Ayo! Ano yan? Mong kuloy! Gadang ka mo na katra. Nakabutog na lang yan ah. Parang kinakalat ako. Ay, ang kaalalo. Pagkatapos ko natakdag ako nga yun. Abang isa. Ay, putang hayop natin na. Ako nagtarang kung ito nagtarong patago. Ayos na yan. Dek ka nagiling na. Naghiling ako nga yun sa may nabangan ko yung hayop na yun. Visit. Visit na may pagkaalalo. Kung natatapag ko no. Ang buko mga hayop. Ang buko. Ano pa pala no? Ito. Ganda na nga dapat ito. Hindi mo ano. Di ba ako? Otso tira. Ilan ako na ko nag-ano. Ano dito ko nag-out. Ay, yo. Dito. Kasi baka ano. Anong gawin ka siya mo? Hindi ako ginagawa ka tarang ano. Ha? Ayo. Wala ko. Hindi mo sa... Yung BB3 na yun pa. Eh, nagatas na yung nagpil ka dito. Kaya ka itong kata? BB2 ano mo. Ha? So, yun na lang ito. Akala ko hindi mo nila. May ka. Hindi ko. Yung suka. Room to. Yun. Nagkita rin na. Tapos ano. Uy, nakalaw pa. Wala. Ito rin daw ba din? Nangayos na. Ano yung nagpil na yun? Kutsilyo yan niya. Ganun mga suka. Kasi daw rito, di ba? Magagabi, di ba? Malamig ito. Wala man dyan. Anyway, ba't makalaw na ako? Bol! Pero, wala na ito. Limone! Ilang araw ko nga, hindi limone. Hindi ko. Saan ako nung ulit yung mga kapamilya mo? Sorry ko. Kuno kita visit town. Eh man ako na sa kulon. Quit nga ni dumasan. Ano mas lalo yung pa. Kumapa mo ka magiging karo kay mo. Ay hindi. Iba mo ginin na. Pero ginin din na luswa ko basta. Ano? Wala kaya yung kunyari ko. Ako rin kita sa mo. Mag-quit ka na patayo mo doon sa may ano. Ikaw nung may binan? Ay, putang ina!
pandangan. Ay po! Lapak siya! Oh? Ay po! Oh my God! Ang pangit niya! Sangayot na tanga-tanga kong inayupak na ini. Nadonat, iskunat. Alin na dyan? Alin na dyan o? Magang ako ko tapat. Ay ka na na. Iskor. Iskor na daw, iskor. Inay na. Alin na nga mag Sige, gawin ako ang bakal na. Pagpunta ko eh. Uy! Balikat na, nagadan pa ito. Namanak-manak so ayo. Hindi ako. Ay ka. Hindi ako na. O, din na ako ganda na. Boom, one hit. Sige po mo, galabinan, lapak. Cuando ka nagpisika, ulok-ulok ko lamang isang ayos ka. Ang buwang kita o. Kamat ang tatok mong inayos pa ka ha. Boom. Kulbo ko nito. Nakapalit kaya ako. Palit tinading. Inay na blo. Anong loob mo ka rin? Iglit siya na yo. Ako ay din nag-iglit. Ay putang ina natakdat ko ayo. Nadote mo na. Na, duman na nagsamayan na na. Ay putang ina gawat ng barit. Di ka manggada na. Di yung paggada nun ako na, puta man ang ayos. May naro pa. Yung paggada nun ako. Oh, timba da vida. One kill. Ano niya yung butog? Bago yung retrieve. Ano pangalan? I love you so much. Lapil, no? Ang nga ito, bat sa kuya. Yo! Puta nga. Bako! Puta kayang hayop na ano. Bako ka nga ni. Oo. Mabila ka. Kado. Mabila ka. Ay kayong bullshit. Ang kalko na tanangat. Ang gilil Mabila ka. nila. Mabila ka. Makinsi. Bullshit. Walang araw. Dito ka man. Kikikita na. Oo. Wala nga ito. Hindi ako nag-agree. O, M11 no. Oo. Oo. Nakit ko. Nakika. Ben. Ben, bobo. Ayo. Keep ka na. Putang ina mo. Hindi ako nakagad. Sa TV. Ayos nito. Pakaduman-duman sa bo. Headshot. Hindi na nato. Anak pro, diamond ako. Subject. Not. Paano yung magsapat? Ay, puta. Yun na naman Excel. Well. Tatakinig mo si kuya mo. Excel, panginan ako tangi. Agree. Putang ina. Pro. Deny. Saka yung natumbyak. Kaya ko baga maglawig di kang ino to. Puta kayang din ako din nakakalawag na. Kasi buto. Nakakalawag sa payo. Paglalap naman ako kaya. Sabaw na ka ng soy. Nakinarod ka mo kusi. Pinapin mo, asaboy ako duman. Bala ka magtulang ka mo na. Oo, nga ba mo para doon? Pinapin mo nga. Asaboy ka ako duman. Dalawa ako doon matubod na may magdumon. Ayun. Kasi kali usi. Ako tulong kasi Sina na. o? Eh ma'am, inimbargo. Hindi na siyang nakakita na ito na po. Hindi din ka o. O, kahit hindi ba kayo ito na. Tinaw na sa'yo mo. Ano man? Hindi na mo sana.
Pati karawang ko, bigyan na sa kiss ko. Paano natin ikabi mo? Paano natin sino? Open sa po. Gusto na yan. Iyo. Wala nang out, ayaw ko pala ako. Ganda na ikaw. Muli ka pala no. Nagsasakat anayok. Dahil yung nakakasakat ako. Nagsumbi. Uy! Ubos gabos. Ubos gabos. Turun taro. Pa. Timagbuka na. Tipi. So, bago yan? Ay kanat. Om Simba Ramena Om Simba. Wala magano. Kaya magbilis. Paano? Sa gilid ka. Ay, di na medyo mag-iingat. Oy! Ha? Kami akong di. Yung lang gawin din Pangkayod na inyo. Really your pay. Uy, yung puta kayo nabagsak. Ito nga yung pinagbabalik. Inject gusto, skin, ano, ngayon po yung sa chupat, kaya dito po sa record, inject ko. Ang reko na di ako nuboy lo. Kahit ka na to. Anong may dito yan? Nakasumbi na ako. May tao ka sa taas. Sige na sana. Bali na ako. Eh! Alikod! Utang nga sa mga ako. Alalo, tiling ba tiyo? Alaw, puta kinang binarit mo ka. Hindi mo na kung hayop. Ayun, di pala no, Mark na yun. Hindi ka na magano, ikaw daw ang hayop na. Nata nag-relate yung mga kapil ko. Mga din, nakasakaya. Higit na, madalig di nga ito. Sige pa pang barita. Sige na ka na lang. Hindi ka na magano. Hindi ka, wag na, wag ka naman maganda yung. Hindi ka na, puta ka. Putang hayop na. Paano? Boom! Natong video ayo. Ayos na ang gago. Hindi mo tulad ka Tapos na lang, Odbil. Nagilid ka na mag-WS na WS ang ayos na. Mampalit kita tumbe. Mampalit na ako yan nila mo ayos na. Uy, layo! Uy, barangag! What is going on? Uy, puna! Ano? Ano siyang pagkakang ano? Ay, Puta kaya parang ito mga yun. Puta kaya sinad na yung po. Ikaw na nakasubit sa kuya o ay rapyo. Ayun na sige. Hindi kaya. Uy, hindi. Inuus kami ka na sa taas. wala na ako magkakilay. Paano? Wala na ako. Nawalit ko doon ako. Baka may gano'n napandok mga alit ng Paulo ka. Sino ko na yun po ako, di. Really, that's it. Di pa ulo. Dahil Okay, so ano? So, babalik yung picture ko. Ano? mapasin ka na ako kay bagong dating. Hindi na daw kung ano, sagla daw sa ako. Kila naman na di po sa Kami ito na.
Mga buisit, abo ko na daw. Bili ka nga yun. Sige na. Makulon man na naman ito, hindi. Love, love, love. Ay, may nakakaalala to. Itong gulay! Gulay ka! Gulay nga ni! Sige, dire. Tapos sa Diyo. Ako sabihin niya. Rina! Magpapayat kang maray. Dahil, Ay, sorry. Bakit ba? Pagkira ka na lahat. mga Ay, pinagtakot-takot ako ng game. Ano? Pinagtakot-takot ako ng game. ngayon. Wala ko gamay. Hindi ako nakakadiwa talaga. Ay, patulong mo sa nasa-expano. Ay, minani kami kang sa alis. Alis. Kapag ang pagkakang ito, Nagtangkas ng ano? ano man sa pagkain? Not? No, ni... Ay, di ba? Malapit ng ano mo. Iso. Tapos magkawas na ako nga. Yung... Magtawan lang ng kiss game. Walang sipon mag-ribo. Woo! Bird, ako masugatan. Dahil ito ako para sinasa. Guys, masakit to. Ay. Agli. Ano, ako muna. Kira na grande. Father, father or comment. Utang muro tayo. Mga utang ba din? Dito. Kung mag-eskwalay ko. Ang sinangaryo. Walang wapo. Sa wapos nga. Ay. Lego man. Is,
Ganang wat na. Kung mo ha, ano lang mo, mga minuto na. Mga kahit na sa nabot ang kasuhay. Wala na tao, ikaw ka na yung abot ako. Wala nang uling ni ate. Mabalik mo na to. Ah! Patayayap mo na. Hindi ako makauwi. Woo! Yun. Woohoo! Ay, hindi ko na nababawa. Yan, nakadotong. Oo! Patay. Oo, nagbubo talaga ano. Kaya nga, yung nagbubo kapit. Nakatakot. Bububitin. Wala na ako tayo na. Yan, marami. Parang alam. Woo! Parang talaga. Ano?
Ito kaya ng buhay. Buto ko yun. Anong oras na delivery? Alas 9. Ako naman ang nagagana. 9:45. Kaya, Oo! hindi mo pala yung mga focus ka na po. Ako maligaya. Nasa taon. Parang namin, madali ka may i-ano mo na ako. Search ka na ako. Madali ka na. Parang madali. Material na lang ako. Madali. Ako sa kanto ko. Teka mag-isip ako. Madali maganda ako. Ganda ko ngayon. Bakit mo na ako? Kung hayop ka, makapagod ka kayo na yun. Ito yung kailangan.
Scenario. VIP. Teka. Tambak ko na. Bakit ang natin na? 16,000 iPhone. Ano ito ba ang sabihin? Mukhang ba? Ay, ito. Wow. Ano ba? Click. Ano? Ano mo, ano? Sorry. Kasi ito, ito, may kalit na. May tanghali. Kuya, di rin nilapit ka. Buwan. Yan. Oh, Abubo ka. Abubo ka. Ano natin yan, video. Video. Okay. Okay. Okay, dala. Nagsunod pa man sa iya. Ikatabang naman ko ka na yun. Ano ba mag-switch na? Switch eh. Ano ba nag-switch na? No! Ba? Yan, may kalaban na. Ganyan ka.
Wah, malayo. Ganun ka mo itaas. Nakakawal yun, sarili mo yun. Ay, talaga po. Ganun, ganun. Kaya, ito nakalikat ko yung tuwayo. Oy! Puta ka na yung... Ay, kinasal na ka? Alam ko pa, alam ko pa. Bubong ka dyan eh! Uy! Ayos na. Sino ba nakakabot? Sabi ng Mario.
palusot mo ngayon. Ayaw ko na nga dito. Ano naman ito, Paris? Kaya nabutin niyo dito. Dad, nabutin niyo. Ilang dito. Two! May kamanahan. Ito talaga nga ito. Kasi, yun. Payo ka, Ate Jill! Ate Jill! Opo. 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 Ate Jill, Ate Jill, Ate Jill. Ayup ka na yung karay ko tanto ah. Nagusunta ka lang kung naayup ka. Nagusunta ka lang kung naayup ka. Nakata ka na gawin. Ah! Oy! Ayup ka hindi. Alam kaya nga kung ano ba din. Nakakalo. Ako ba sa'yo? Ano yun eh? Isay. Wala ko nang meron. Ikaw mapapayal ako ng pin. Alam na nga, di ba? Wag. Kasi di ba pa yung 5? Ay, detected na lang. Agila! Nagalit ko kayo. Agila? Uy! Agila! Wag na sanang limutin. Tulog ko kayo. Ay puta. Nagano pa ako. Marami tayo. Babiki ka na. El! Mapira ka na. Mapira ka. Dapat pati kumayo ka. Ayun mag-o. Ang habi ko siya. Ibon. Ayan. Labor. Mapakain tayo nito. Hindi ka talaga kayo. Tara, dapat. Ha? Turuan na mo. Ha? Uy! Headphone kami. Talikod mo! Repitan! Puto ka! Sige, huwag ko Ay, Paula, malaba. Nakikita ko.
Ano? Hindi ka live ka. Ano? Hindi na ako doon. Pero, hindi na ako. So, kuya, ito ang pinagkakit. Gumula ako sa mga itong gawin talaga. Ano? Yeah. Pa! Painan! Oh! Oh! Ano? Ay, takot ako na ito. Takot ka, bakla. Pagod na yung mga tutulis ka. Magduko pa yan, Ano? Gano'n no? mo kami? Marinaw! Ano yun pala? Nakasurvive ka na pera tao. Pero, ano po naman mo? Hindi malakas. Payo! Wala ka naman. Oh! Nag-ano ka pa buhay? Kuya, dito na yung mail. Oo. Sige, tapos na daw mo na. Naku po! Yo, ganun mo. Ay! Putang ina nga yung... Putang nga yung... Ako, pwede ka niya. Wala, bye. Ano yan, mga ano? Ikaw mo kasi. Bakit hindi mo? Kaya pala hindi yan. That's not... Out na yan. Ako nang magasin ako, tawarag ko na pa. Lagot na. Ano na pagkakas siya? Huwag ka na, ano? Ah! Binangay siya na video. Binangay ako sa video. Nag-type si video. Dahil, hindi ka na! Binangay ko sa video. Parang Ah! Nakakuha, di biyan
Ano mga hindi mo? Ay, pangit ka naman. Hindi ka naman yung card niya. Bilo. Tama mo. Bok! Tama mo! Kunin mo ko sa baba! Iyo. Sige na. Kita na. Diyaw na dyan, diyaw sa likod mo. Yes! Matado! Hindi mo na kumayag ka! Kumayag ka! Hindi na daw sa may ano? Dad! Cage! Cage na ngayog ka, patalo na ngayog. Cage na ngayog ka, ano yung... Ang binadig din ang height na yun. Ay, dito na ka! Wala na ako. Alam ka rin ngayog ko, titigmo ko na ko. Ulo na ako dyan. Patang papi na ngayog. Pagkita na ako, ang papi mo. Anak, patago mo na ako. Ikaw din ang papi mo. Ikaw man ang ngayog. Sabog ito. Dakol pa lang. Lahat, bigyan na ako ng papi mo. Dakol na. Lahat, bigyan na ako. Bigyan na mo! Ako! Ah! Lahat, bigyan na ako. Number 5. Ayok ka, dahil ka man dyan. Ano ko sa bed ka? Sombong kita na ayok pa, kita sa bed ko. Hindi nga, sa bed ka na. Ako lang yun. Kapit sa bed ka pa. Ako lang ang nawa. Dapat ako kumain. Araro mo niling maray, din ang maray. May kutsi dyan, tapos may bilaro sa kutsi yung mga ikanong kutsi. At daw na ano. Tawati ko. Ayan. Ano din ako ni God. Araro mo. Ayos na. At Becky lang. Pa. Ano? Ang bigat ko. Ibok, anong parang ibok ko? Lado, yun na. Maganda. Kung talaga tayo, lumitak mo nga yun. Mabisit, no? Puta ka, Marjon! Ayos ka. Ano pa ako? Ben, ito na. Magkano si Marjon yung ulo yun, no? Open na. Lahat na yung cut. Eh, video, video. Ay, sige lang. Ayos na. Wala. Video, sabi tayo ko. Ano? Ano? Sisay. Si Trey, putang natabol ko suway. Sumbi pa. Ayos na. Ako dun muna, gising kuya mo din nila.
Balik ka na. Balik ka na. Pipingin. Yung kita mo kung totoo. Pero buong nga yun. Oo. Hindi naman ako nagsasabi. Yes, sir. Sir po. Kunin sa likod o. Lalaharin mo na. Hindi na daw. Ano, kailangan tanglan eh. Iba na. Saan? Saan lang? Ganun ka, ganun ka. Ay, lang dito na. Ganun ka, ako na ano.
Hayop yung buko man dito. Nagkala ko ito. Nilagala ko ba? Ay, nilagala ko. Oo, nilagala ko. Nilagala ko. Kaya nga, katulad sa kasarap mo. Puta ka, hayop niya sabon. So, bisya, pag siya to, ayaw na rin ako nakikita na nga. So, hindi na lang. Utang luya mo na ay. Mari ko lang ano sa dito. Mari ko kanino. Bakit kinig tayo? Wala ko na hayop sila daw. Sorry mo. Buta na silo kasi di ko na nag-sequence na lang sa ano. Ang kawat. Kuya. Lang yun. Mura lang talaga ang puta. Bakit ka lahat ka? Hindi, masarindihan mo ko. Masarindihan mo ko. Oh, sheesh! Masarindihan mo ko. Masarindihan mo ko. Nad, makapmabuha ka daw kapag nakakilip ko ka mga linat na. Hindi, hapit na yung katawin ako mo. Kasi kinta ko lang ng marayo. Yun mo. Tangaw. Ano na dunad? Wala ko marayo ko.
Bibida. Ayan, ito, iban. Ah! May ibang tambaw doon. Oh! Kaya, malapit sila. May maluto mo na dyan. Yun. Hindi ka sana ako. Pero yak. Yak. Sigurado ka na sa buhay mo. Alam mo. Pinipiyan ka. Bakit? Sabi ko ng rumboy, madali na sa inyo. Kita talaga, nagpipira mo lang. Dahil na paper. Dahil ako pagi mo, masudang ko. Kailangan dahil. Hoy! Hoy! Ay, putang inang hayop. Ano ni Binat? Ano, time. Diyan kami, ano, bago diyan kami, sa likod kito. Yan, yan. Hindi ko na sa'yo yan. Uy! Yung birthday, ano buwan, tapos Ano nga, Netflix
Kasi ano, Sa loob. Wala po. Ano? Wala po. Wala. Oo. Sabi hindi. Hindi na po bitaw. Ali din na po ito bitaw. ay, nasulat lang ito. Vaccine na ano? Vaccine to. Romano, Birthday. ha? Birthday. 15? Birthday. Okay. Password. Dalawan. Wala ko na ilan. Pwede. Wala ko na takot ba? Ha? Saan ka na? Pwede na. Sige na ito kay Zaydan. Hindi na ko yun. Nagtakot na na. Pwede na. Itala mo ng duwa. Yeah. Wala mong halong. Stay fair. Ay! Puta mo na yun. Patalo na nagsabi. Sniper, sa natin ako magalit sa restaurant. Tara, tutrog ta. Stay fair na na. Tutrog ta. Oo. Ano na dyan? Balik nyo na ito, sniperan. Yan. Kapag dyan. Never only. Kain. Yun o. Kain. Huwag daw. Huwag daw eh. Yan, nagtataka ko mga gabi magbasa. Kaya tanda na may kakawag na ano. Ano takot ka na, Kuya Reynald? Kakawag pa ako. Takot ka. Bye. May kumta ng bakla ha. Sus! David guys. Nagkumta ta, nagkumta ta. Hindi nga, nagbukumsa? Panahon pa kami. Naghanap ng sponsor. Takot lang ba? Kinain ka ba? Ano? Hindi, kasi siyempre magpupunta yan.
Kaya ba na kayo mag-stay, sir? Iba na nga ako. Dating adik na ito. Dalaga tingin. Oh, yaga doon. May magirunin ka man. Ako patikik ako. Hindi nga may bigay ko. Hindi, Marina, magsalit sa akin. Hindi ako po. Daddy, oh, kaya nga ka naman po straight, mayroon. Ito mayroon. Muna na. Yun. Ito eh. Salisi ka, oh. Hindi. Iba yung pala yung galaw. Ito daw nga yan. Salisi ka. Abang! Abang alay! Bakla! Yak! Kaya kita ka na po, na! What? I know. Oh, sige doon. Ako Ito na. naman ano, kasi dalawang kumplatan. Siyaw na nga, kapakulat araw. So, So, ayo. Ay, magto ka. Surugan ako. Kapang, saan? Kung pa-right na, lalaw ko mga dalawa. Kumisa ko ba kaya? Ba't nagkumisa? Sakto.
natin lang ang Mapapali. Ay, papa. Oh, taga. Puta. Lalo dito. Oh, shit, dua-dua. Wala sa ano? Ah! Ah! Yo, kaya di Jilin na talo, kaya di Wow! Dua-dua. Ay! Lalo may pakwan hay. Pag ano. So, long cutters. Mexico. Yup. Yup. Woo. Madaya. Ako talaga ako na. Abang sa bakla. Abang sa bakla. Wala lang, kitang kabang. Bakuna. Putang hayop na nga, ano yung mali? Hayop na, bago na ko. Ay! Ikaw mo naman mo niyo ko dyan. Yung bala. Ala ka mo. Saan ka mo simakla? Ako. Ah! Tuntok daw ang aking Simak pa ka na yun. Ah, mura. Tulog siya yung kanumil. Nag-aabaw ka ba doon? Respin mo, Mel. Fish daw, men. Nakaklaro. Nakaul pa na, alo. Ikaw! Ah! Nagibakla na. Bago pa ba yung ano? Yung vouch. Anong rank? Ayun. Wala kong pwesto. Tanga yung mga. Bago. Ito nagali. Ay, hindi oh. Ano hindi? Ay, nagali mo ako. Ay, kumakayaw. Kumakayaw. Kasi mo ito. Ikaw kaya tatangay ka ni Bomba? Utok-utok din. Sus! Gulsya! Gulsya, turn! Pang now, hindi mo na nagkakabahan. Ay! Baba!
Pilipina ang para. Asa nga? Saan isa ko? Ako ako na. Hmm. Puta nga, dali mo. Saan ka na sa inyo? Mainom kang gata? Ayun. Dali mo maway. Malamig! Malamig! Tawag niya kita. Hindi ba magpapal sa akin? Hindi na daw. Ako na nga, sabi. Lord, Ako kumain. ito tutong pwede pala. Putang hayop. Saan naman yung bitinda ko? Hindi ko na naalam. Bitinda. Ito, ito na. Tuman sa ano? Mga ano ba? Pwede tuman aji. Tira pa na ito. Pag ako kung bulan, tira talaga. Hindi ako yung mga tutulungan. Baka din ako. Kasi ano kasi yan? Kasi tira, iprito, so inunon. So tira, hindi ko po talaga kami na. So tira, pero ang talo ko. Hindi. Bawalan ako. Ano? Pagkano man ito? Pagkabit-gabitin mo. So, gano'n na ano? Bali lang yung talaga. Hindi nga wala. Pa talaga. Ay, minute. Ikuan. Yan mo ano yan? Ano, mura mo? Ikaw? Tama sa kapnel. Ano, password? Okay, go. Anong password? Sa mga hayop.
Wala man nag-aaral ka. Yun naman. Pero ano, Wait, ang pangalan sa spray. Hayop na yun eh. Kulang kipisit ako. Dis inay. Hindi ko ano. Spray ako. Basic ko. Ano yan? Kung pera na siya. Si David, punta mo. Ito yan. Tulog mo na. Ay, si Botog. Ayan, sakto. Kain na si Botog. Kuya Marina. Di ba nila nakita? Out na daan to. Ako dun may si Botog. Yaw duman. Sugar kabayo. Hindi na sila kamo. Balik mo raman ang sniper ni Hindi lang ito, men. power. Eh, sabi mga clown stage. Yung mga plako. Laro ka ha. Laro ka na lang. Okay. Oh. Tahu. Apa pre? Apa pre? Buat apa itu? Yeah, hello. Ay, kasi po. Oh, May load ka sa data? sige lang. Youtube na ka. You know. Tunan, yan na. Tunan. Youtube ko ba? YouTube. Nice. Napatatuban ako tapos i-print na. Doon kayo may naman. Ito di ba yan sa ano? Sa Bluetooth. Yan o. Dito na lang. Type mo. Ulo na mga hayop. Ayun. Redmi 8. Wow, yan.
25. Ito naman na kaya mo. Ready mo na po? Hello, dyan on. Sarap man ba? Agar mo na tabi mo na yan. Hindi pa akong nalasing ko. Pero kuya. Wala tayong buran ka na ko na. Parang na, Paano ba ako na? Salit mo lang para nila. Siguro daw. uy, ito. Ito, ano siya? Hindi ka daw. Dito daw may itim. Ayan, nakalimutan. Wait na. Ano ba store? Pero kung ba nito, ano, kamo ko kung wala ng papel na ini, ano, pasadayo to. Ano ba wala ko na. Ano yung kaya magbahan? Straight. Ayun, Pulgada. Terus ang laba. 15 ang fuel sa. may problema. Dapat mo kapag gano'n na ginagawa no, araw ka. Minsan mo yun eh. Yun na. Sige na. Basta ini sarang ko kung galing papel. Iya din problema. Hindi ko na sa taas. Yo dyan o, dyan. Sa may, ano pa rin ba? Sa may dalaw. Inaid, okay. Balikat mo! Ano ka, nailig mo. Ay, kapit mo. Lang. Tama. Ayan o. Uy. Pasadayo. Paglaw talaga. Ay, pag doon ako, ikaw nga ano. Diba ha? Ay, na yun ha? Paano ka sige? Ayos na. Kaya nga, tinagita ko. Oh! Ay, pupa. Kaya kita ka. Pilihan ka ba din? Lagi tabi. Normal yun ba?
Boy. Kuya. Alat. Ko, ni Osi. Alat na Ano nga nito, Mil? Ano nga nito, Mil? Pangalan ito? Matanda. Kapatid ko, Mil, tanga. Hindi na tayo magsayaw. Hindi yung bagong yan. Pati, maragon tayo. Balihan. Ako ba na, suwayo, tama. Dia tempat yang kita ada. Deka, malapit. Gomnas teman. Maya, ano nanay? Di kayo kita ulit. Putang ina nga, kumaraman. Ano lumbalan? Yo, berdua. Ang pina, di ka lang nag-ship. Dahil na kahit hindi yung tuwan pa, ayaw ba siya? Kasi na ngayip na, yeah, ay, di ko nagamit pa kaya gusto mo? Adik-dik ako lang.
Ayos na. Alam mo yung sa kapuhan mo, dad? Hindi kapag ano ayos mo. Ganun ka nga. Hello. Hindi pati ang Paano na nga yung bubo yun na. Ako papagigit ang lahat. Hello. Dahil ba natin ang Anak na? Karao. Karao. Ganun din na. Ganun sa ito. Bakal lang. Ikaw? Bakal na ako. Ha? Dahil lumpia at maadot. DP. Ayos na ba? Yun na, hindi pa nila. Double third. Ganun din. Oy, saksaw ka ako kumain yung ako nga lang dinirapan. Ate, hindi paggawa ng kabara din na. Ikaw. Pati ma. Ha? Basta sa ano? Oo. Dad, malibiwan na. Ano, sabi mo, dahil naman sa taod, kaya maparking ka dito sa may bikod niya. So, Tatakot ng bagat. ay, Ay, nasa labas ka na. Abot mo sa ano? Ay, may nakabigyan mo siya ako makikita. ako talaga siya po. 14. At na tayo.
24. Okay. Ay, garot. Kaya na ako, kung matawon na tao, pipili na ako magituman na sila, magitumay. Kaya, lumasan ako may plata na At talaga ka makaano ganyan. Dito man ako, dyan ako makakita kaya. Yan. Yung pabat, para bakal ko dyan sa may dito. Kung matawon, kung tayo makakali ang ulo. Ano mo sa dito? Hindi ka na sa dito. Pero kilo man. Anong baka na kubiro? Alay ko naman. Sarap ka na ba ka mo? Gawa ng printing ka sila. Ha? Tapos din ang ibang makalang. Tawid yan. Tawag ka lang tawid yan. Kuran mo naman ako.
Open sa ko. Ano ka na? Ano ka na? Hindi mo grabe ka ito? Ha? Ano ka na? Ako pa rin naman sa ilang lang mo. Oh, hindi dada eh. Ako pa na kung ligot at magpakanta. Sa ano, duman sa Halulalay, kung sa mapakalak mo kanta sa Wala, ba't kung duman? Iya, wala da. Bulto na sa kalibre. Bulto. Computer ka naman. Sige na. Computer na muna. Sa? One. Sa one.
gulo na sa YouTube. Ha? Bago sa YouTube. Be, kataw ka mag-ano sa YouTube. Ano nga daw ang sa YouTube? Ako at nag-one. Hello, ako po. Isa yan. Sa live yun ka. Ay, kaya mo? Baka makulinti ka. Kulang. Ikaw na sa ko. Ah, tayo mo naman. Ikaw na siya. Pabubuhay ko. Kung ba mo siya. Ayos! Gawa na ang motor. Tigpalo. Siya kaya Christian. Ayos.
Bago mo kayo sa kuya, oh.
Pero, mapapalugi. Kapandi ka. Sa tataro na. Okay lang. Okay na to. Lagi. Hindi, nagpalit ka pa ng tambag sa ikaw? Okay, maalis ako. May ano na sa dedication sa mga kayo sa ayun. Ang mali, kaya ako maaari. Oh, no.
Bala ka lang. Diba? Ibang, diba? Bale, ito lang po, ano,
Susulok. Alam. Suko na nakasig. Akala. Bubuhakin ko. Uy, kita! Na-sniper ako duman. Na-sniper ako duman. Bakit? Hindi kami na zero wall. Na-sniper.
Kasi ito daw yan, di kayo. Uy, ayaw. Nandito. Nice. Nice. Ano yung naman? Uy, ayaw. Wala na ka ba? Hanggang season 19 pa pala yung oras eh. Oh, nasa tray. Ano yan?
lang. Ano yung tuloy ko? Ano yung ano ko? Ano ba kasi kapunan? Ano sa pula? Hindi ko wala naman sa iba.
Sino na magkao na? Makabot yung sabi. Kuya sa ibang ano, diba ako kapag may iba? Kaya. Wala na. Pwede mo na kung kung yung mga Gusto mo ba ito? gift yung kanya. Bella. Hindi lang bumili. Sabi mo ba? Kinala ka pa? Dahil?
Alo! Mom.
ikaw ka na, makalito ka. Sino naman?
Ito na lang natin Facebook. Kapindat ko lang ng gamit na Facebook. Patabi. Sino yun pa? Nintendo. People in the world, the time is mine. Oh, and other people in the world, some that make you lie. All this kind of people in the world, want to their life. God is putting you. Yeah, ano na niya? Meron box pa. Yes. What? Ako daw. That's crazy.
Ano ba yan sa kami? Babe. Pinaglaong. Oh, hindi. Okay, satu. Tuhan okay. Kalau dia kena jadi mahal, akan jadi mahal lagi. Kami baru saja. Terima kasih. Jual putri kalau oh makikili berapa ang naglalagay mo Will! Ayun, kinakawat eh. Opo na ba? Ano na ko sa ile? Pero may trilong ka na. Yan, baka namin yung palayan dyan. Ayan. Wala mong palayan. Kung dyan ako ang juice ko. Oh, sugo na. Sugo na. Ulo. Iyan ko dyan. Dito daw ini mo. Yan, mag-partor. Taga-taga ka kayo. Paano gamit-gamit ang mga hindi ko paano ito. Wala kang oh! Okay. Ito ba palitinag pala? Ikaw. Matutukoy ka duman ng kamay lang. Ito ka na talaga.
ka din ngayon, mag-hardcore ka naman. Bagot yan ka daw mo. Magutukli ka sana sa no. Sige na. Sabi ka, ano ba ganyan? Sabi ka pa rin. Ano yan eh? Nag-aaral ako kay TJ, nag-iisip na ako. Ako na matatanda. Ano na ako? Jeez! Hello? Oh! Oh, single! Yan! Oh, yun lang. Nag-aaral ako ni Jules. Saka ako kaya na mag-aaral ka na. Masagot-sagot na yun. Don't stay away for too long. Ikaw yung ano yung dudulo. Hindi ka mag-ano ah. Nag-istos mo ako mag-gabi. Nag-romantic food lang. Good, Philippines! Oo, nagkaroon pirmi. Alin ka makapit-put. Kaya ako sa'yo naman. Galing mo. Ano yung update mo ba ngayon? Kaya, ano yung update mo? Kaya, ayun na. Parang kalagayan mo. Ang kalagayan mo. Kaya ka rin madali yung sabi. Tanong lang bago. Magpagaling gusto niyo gusto ibang fishing. Sabi mo, sabi ka mo. Then, sabi ka. May kasama. Grabe yung nasa asal. Okay, thank you.
Word. Patch missing, patch. Bakal kang cricket. Batong ba yun? Motorin talaga. Oh, di 40. Tapos hindi pa din. Abdo na yun. Sa one, au pair. Magmamagal ako. Papa, makalapag ka dito. Wala ba kanya ka? Wala ko naman din. Bariyak ako na. Puso ka naman ni Pito. Sikla! Sikla! Ay! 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 Ito mo na nga. Ito mo nga isa. Sikla! Di ah. Ay, baka na yun yan. Hindi ka sana. May ka magluluwa. Ay, so cute eh. Bawal ba niya ako? Kasi hindi mo lang Kung ka ba pa mga ito? So, baka pa ang pala ni ano? Bali ni, ano, exercise. Dali, buka pa po yung exercise. Wala akong Hindi ka kalibre. nagbabakal ng tayo. Yeah, Anak ko, may napkin. Bakuna, may patch. Deng, kaya ko tal si Ding mo mapukahan dito sa kataw. May napkin ko. Sa kataw, Deng, kawan ta. oh, pisto. Sa kataw. Ano so pang sige palag. Mawag ko yung baga na okay. Uy, parang gita. Ay, Ako man napakawa kami ka kami mo. Bigit, kape, bigay mo muna pira sa akin. Malulog sa akin ni Gusto. Para din. Okay, natin ito. Nali ko naman. Tayo natin wala siya wala. Okay.
Opo, isa po. Itay, yung mga Kumanin, oy, anak ko. days. Yung mga days, yung tambak ka rin. Napoy. Pagbakuanan ko kung ay pang Philippines. Bawa lang, bago din. Kita nang di ba? Daw, ay matindi. Kaya mag-ibot yung talo pa ng isang taon. Ayun o, lagay yan dito pa rin. Nalakay ko nga yung Para din, makinabak ka. Ang nasa pagkasambay mo na agad siya, ano, may kami. Ayun o, lagay yung ilang mga taon na kaya parang sa sarili ko lang sa no. Yung magsusabay mo na kami, ay nakapangalan ko. Bayad na yan. Ako? Wala ko nga yung anak ko. Sorry. Wala nang natin. Hindi daw. Gusto ko daw siya. Oh, bakit na? Ano na yun? Meron ba tawag kaya ako niya? Natin. Muraw. Bilang, kung sila, si Alisa. Mas makakamaw mo na. Ako na ito. Ay, ba lang? Mga buhay. Wala. Mira, sabay tayo. May pagkagsian. Bye-bye mo lang kami ah. Kapangasian. Mga timo na yata. Oh. Hindi mo na, gusto mo na, yung ibang kulay din. Hindi mo na, gusto mo yung ibang kulay. Sarap na kung Matira ka. Matira ka. Matira ka. Matira ka, sir. Ay, kumari. Check, ano na siya? Oy, sarong iwan na. Balda na. Yun na niyo. Gabong ka, pang silpong ko. Lolo ko naman. Tama na, tama na. Kung ko niyo. Asa yung USB? Ay, mag-isasali yung USB. Puta ko mali sa pandong ko. Ano mo lang, send mo lang sa messenger. Sa messenger. Ha? PDF ano? Gamit mo. Pero kuya, enjoy na din yung Excel. Pwede yan ako. Pwede yan i-send. Pag kailangan mo lang ako, pupunta ka lang mag-akit ng project. Nambi akong pantulong. Say, gimana ka? Paglalantara. Hindi. Tungkol kung ayos dito. Uy, ayaw. Wala na ako. Ulo ko yung bawal. Kapag ninigaw. Eh, Mantar. Ganun ko pa. Pagkontrolan ng mga bawal.
naman. Ini. Kapag ito magdalaki, magkinatinat ng ulit na. Ito mo na. Wala na mo. Bibi. Multo ko. Wah, marah nih. Lu. Marah nih dong. Mari na. Oh, hindi ako mag-iuwi. Oh, iya ka. Agor. Ano, Jake? Wow, all. Suka putulinig ka, kasyo pulinig. Uy, uy. Ano, Jake?